Feeling pogi, Choy. Ayan. Sama-sama, yun ba? Mga kageng-geng, shoutout dyan at muli na naman tayo nagbabalik. Yahoo! Ganyan, may ginagawa yung ano? Si Yan, ating Rendel, kuya. kuya mo na Jing, no? Kaya shoutout dyan sa ating mga marites at kakagising pa lang. Kagising mo na nung ginagawa mo dyan, naglalakad-lakad. Wala kami yata ginagawa, di ka pa matulog. Oo nga, pasos maganda pahinga. Magpahinga. Ayun, ang daming customer Jing, oh. Lalo na yan, oh. Ano kayong ginagawa ng kuya mo na yan? Lalagay ng silan. Naglalagay ng silant yan? Ano pabili yung tao? Kaya yun. Yan, kaya yung bata ay sasayaw-sayaw juklaan. Kaya yan naman guys, andyan nga. Patulog yan, no? Nung bumili ng silant. Bumili ba, bumili ng silant. Oh, rin ka pa agawa ng kahit yan, yung motor ka na yan. Kaya silang ganit, tsaka magkano, tsaka 120 yata, retang maragulat, retang malati, tsaka kaya mo. 90 pesos! Parang, ano siya, interior. Yan mga interior, mga busbus. Yung kapalit na yung gaya ng interior, guys. Yan, kalupan na niyan. Bali, anong oras na yan, Jing? Mga ganyang oras, anong oras na yan? Alas 12 na ng tanghali, kainan. Hindi pa kayo kumakain dyan. Hindi pa. O, nasan ako dyan? Tulog. Natutulog tayo, guys. Alam mo, natutulog. Ang dami atang customer. Pero papasok sa akin, magkano lang binibigay ninyo? Pag kuryente, wala pa. Ewan ko doon, kuya. Hindi nyo na lang isara yan. Para kahit pa paano, wala akong problema sa kuryente. Kaya yun no guys, pag may pera kayo, bigay nyo na sa magulang nyo para magastos nila. Pero hindi yun iipunin. Siyempre pang kuryente. Pang kuryente, pagkain. Para merong mga customer mo, Jingjing, na doon, nakita ko kanina, Jing, yung ano, yung, ano yata yan, dalawang babae ba yun? Yun nga. Yun, no? Tapos may ginagawa siya dyan, no? Ginagawa niyo yung sila. Magkano na bibigay ng, anong kontrata yan? O magkano bibigay ng tao dyan kay kuya mo? 50 yata. Sugay tayong bahay dyan. Oh, sino yun? Bata. Parang extra yung bata. Pero may dalawa doon sa motor. Parang, feeling pogi, Choy. Sama-sama, yun ba? Pogi na naman. Basta naman yun. Grabe na naman si kuya pogi. Nano siya nalitaw. Kita, no? Yung dalawa ko na, ano kaya ginagawa ng dalawa na yun? Text, may kachat yata yung dalawa. May kachat, jowa. Jowa. Yung dalawa. Nagpapawisan din siya dahil sa atin siguro si 8 ng araw, alas 12 na ng tanghali yan, guys. Kaya yan, patingin-tingin pa dito sa camera. Akala mo naman, gusto nila na din mag-isikat. Shoutout doon sa dalawang bossing natin dyan, no? Shoutout dalawang bossing. Nagpapabulkanize. Nagpapabulkanize. Shoutout sa inyo. Kaibigan yung dalawang lalaki dyan, pati yung nagpapalagay na silang. Magkakasama pala. Kaya Kaya pala nandyan yung dalawa, iniintay yung ano nila. yung kaibigan. Kasama nila, yung kaibigan nila. Magkaklase. Ba? Kung isipin mo, walang iwanan, hindi ka nga, enjoy. Ren ka papangang rin, shoutout rin ka papangang kabalin, mabuhay ka. Kaya yun na guys, ito na natin tatapusin ang ating video. Kaya basta ko babu.